Sa Barangay Rosario, Lingayen, Pangasinan, ang paglalaga, ang tradisyonal na paghabi ng bilao mula sa kawayan ay isang buhay na sining na nag-uugnay sa kanilang komunidad. Sa kasalukuyan, mahigit 40 katao, kabilang na ang mga bata, ang kasali sa pagtutulungan kung saan, bukod sa kabuhayan, nagiging sandigan din ito ng pamilya at kultura. Ang proseso ng paglalaga ay masusing ginagawa. Pumipili ng tamang kawayan, hinihiwa at pinatutuyo bago hinahabi ng kamay. Sa gitna ng modernisasyon, nananatili ang halaga ng mga bilao bilang tunay, likas at mas matibay na alternatibo kumpara sa plastic. Para sa mga residente sa Barangay Rosario, ang paglalaga ay higit pa sa hanapbuhay. Ito ay sagisag ng pagkakakilanlan at pagkakaisa na ipinagmamalaki at ipinapasa nila mula henerasyon sa henerasyon. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. Headlines. Pasadahan po natin po ang mga naging balita ngayong araw po ng Martes. Mahigit na 700 milyong piso halaga po ng danyo sa agrikultura, livestock at infrastruktura sa Pangasinan. Bunsod po na nagdaang kalamidad na itala. San Roque Dam huminto na. IFM News. IFM News. IFM News.